Hello mga Yanyans! Mga Yanyans, ito pala yung Easy Ride 150 Fi ni Boss Doms. Ayan mga Yanyans, yung itsura ng Motorstar Easy Ride 150 Fi. Yan, naka-disc brake sa harapan. Tubeless na rin pala ito mga Yanyans. Yan, itong Motorstar Easy Ride 150 Fi. Yan mga Yanyans, yung itsura na yan. Yung upuan pala may tatak ng Motorstar sa bandang angkasan dyan sa likod. At saka mga Yanyans, naka-disc brake na rin yung likod. Ayun mga Yanyans, naka-tubeless na rin itong gulong dito sa harap likod. Itong Motorstar 150 Fi ni Boss Doms, ni Mikong Doms. Ayan mga Yanyans, yan yung sa harap pa naman niya. Yan mga Yanyans, malalim yan, tsaka may charger. Yan, pwede kayong mag-charge dyan mga Yanyans. Yan, dalawa yung charger niyan, yung USB port. Okay mga Yanyans, ayan mga Yanyans, salamat sa panood mga Yanyans. God bless everyone. More power. Keep safe. Sana sa buti kayong kalagayan mga Yanyans. And bye bye mga Yanyans.